Kaya? Makalapat? Ha? Kaya na? Pinitak na, manod. Diyan makasnet. Alright mga George, andito na naman ang Solar Squad. Ini kumpet di pitak na, di sapatos. Kumpet semuanya. Kita mau membagi natal ko ito. Ayun na mga kasolar. Nagpapay ko sa mga ate. Oo, nag-on ko. Naya, kasano tayo makapaglagan taray? Ito yung boy. Hindi nga to. Oh, tayo paklit ka. Pwede. Ayun na mga kasolar. Tignan nyo yung mga dinadanan namin. Tignan nyo. Lalangoy na sila. Kevin Mariano. Ayan na mga kasolar. Lalangoy na sila. Laban sa ating sapatos. Yan ay. Kaya na. Time code lang. Strategic quick na rod. Na siguro nagtuduan ka. Nagsira natin yung mabalinte magdakuma. Ay motoran. Napaka ito yan? Punta sa bali? So, ito. Tapay nakapantay ka bande. Tugal ka po rin. Andiyan na naman yung mga labong. Burn! Pikit-pikit na. Nagkarabong na. Ayun na mga labong-labong. May bagger. May taga-tuwa. May taga-turo. May taga-video. Nagkatindugan.
Ayun, nahulog na. Ito na mga kasurveyor nyo. Ang Solar Squad. Saka Rabong Squad. Ayun na. Mga sabidbukong squad. Ayan na mga kabusing. Grabe. Shortcut ba dito? Maulan din po dito sa Burgos. Madilim na nga po. Shout out nga pala sa mga kasolar. Kaya na po, napakalakas na ng ulan dito sa Burgos. Hindi naman mga kaibigan. Papasalamat nga pala kami kay Solar sa kanyang issue na helmet. Team Burgos po. Dito kami ngayon sa bayan. Katapos namin kumain. Na-trap kami. Malakas yung ulan. Ayan na mga kasular. Mga mapupormang helmet. Ito mong ganyan na SNG. Hindi naman kahit ang jaklak na kandikituin ko lang.